Ronnie, say hi to the vlog. Ronnie, Ronnie. Guys.
Ayan, susunugin na natin yung mga na-rake nating mga kuwan. Ito yung dahon para at least mabawasan yung dumi dito. Gamit lang tayo ng papel tsaka lighter para masindihan.
Yun na guys, sinusunog na natin yung dahon. So tingnan natin kung luminis na yung kanina. Ayan, so guys, nakikita nyo naman, yan yung nilinisan ko. So far luminis na. Kanina sobrang dama to. Ayan, luminis na. Ayan, madamo din na kanina, madamo kanina ito. Di ba? Malimalas na. Sobrang madamo kanina to. Yan ang bantay natin kanina habang naglilinis. Ronnie, say hi to the vlog. Ronnie. So ayan guys, lapitan natin yung sinusunog nating mga dahon na tuyo. So hanggang dun, dami palang mga dahon dito na kailangang malinis. Ito na siya guys. Ayan. Boom! Ayan. So sisindahan natin itong papel.